lakas ng ulan, no? Ngayon lang po ako makakalabas dahil nga po kanina sobrang lakas ng ulan dito sa amin sa Bicol. Ngayon medyo tumila na yung ulan kaya mamimitas ako ng bayabas kasi marami po ako nakitang hinog doon sa tabi namin. Hindi po sa amin yan, sa kapitbahay. Sayang naman kasi yung bayabas, kailangan ng pitasin kasi nalalaglag lang din. Kaya kung mapapansin nyo po, makulimlim po ngayon, no. Ayun yung puno ng bayabas, dalawa yan, isa, dalawa. May nakita po ako kasi yung hinog yan, pupuntahan natin. Pasukin natin dito. Kukuha tayo ng bayabas. Hirap. Hirap ng pumasok. Yun. Ayan po yung bayabas, oh. Nangangamoy kasi yung bango ng bayabas kaya alam ko na mayroon na po siyang hinog. Kaya pipitasin natin. Maliit lang ang puno nito eh. Yan lang, oh. Ayun, oh, tingnan nyo. Yun. Hindi naman siya kalaki ang bunga, pero ano na rin siya, oh. Hinog na rin, oh. Pwede na itong kainin. Pero mas masarap to pag hinog na eh. Isa lang kukunin natin, balikan na lang natin sunod ito. Tapos dito naman sa kabila, yan, hanap tayo ng hinog. Ito may hinog, oh. Hinog na, oh. Maliit lang siya pero matamis ito eh. Marami ng mga hinog dito. Ayun. Ayan. Alisin muna natin yung mga damo, mamaya may ahas. Dito meron, oh. Ang bango po siya kasi fresh to fresh, bagong pitas. Ito kinain na ng ibon, sobrang hinog. Kagaya ito, maraming laglag, oh. Ayan, oh. So, pagkain din po kasi ng ng ibon. Kaya lagay lang natin sa gitna para kung bumalik mo yung mga ibon, meron silang kakainin diyan. Ayun. Yan. Kunin na natin itong mga hinog kasi sayang naman eh. Kung dalalaglag lang din, sayang. Maputik yung ayun, daming putik. Ayun. Meron pa rin. Saka ito meron pa rin. Yan. Medyo medyo basa-basa pa yung mga puno kasi ang lakas po ng ulan kanina. Ayan, oh, mga hinog, oh. Hinog. Ayun po, oh. Harap. Matamis.
Maliit lang siya pero sulit ang lasa niya. Matamis saka sariwang sariwa kasi bagong pitas po siya. Ayan, di kagaya ng ibang malalaking bayabas, medyo matabang. Ito, maliit lang pero masarap. Bali marami akong nakakuha. Ito sa bulsa ko. Ayun. Ayun oh. May ilalagay natin dyan sa mesa kung gaano siya karami. Marami pang bunga. Medyo maputik lang po kasi basa po yung yung lupa. Simula kaninang alas 6, umuulan na po dito sa amin sa Bicol. Kaya ngayon nga po medyo makulimlim pa ang panahon. Kaya uwi na po muna tayo kasi baka abutan ako ng ulan, medyo umaambon-ambon na. Yun. Marami bunga ngayon, oh. Marami ako nakuha. Akala ko konti lang yung bunga. Marami pala. Butas pala yung short ko. Yun. Ay, nalaglag yung isa. Apya. Sayang. Gumugulong. Yun. Yun. Dito lang, marami na tayong mapipitas. Thank you for watching. Bago ko po makakalimutan, shout out nga pala kay SGTV. Shout out kay Wendell Logits 21. Shout out din kay Hercules Santilisis from Tabaco, Albay. Shout out din kay Dong Abarques. Marami pong salamat sa inyo. Yan, pamangkin ko. Follow nyo po yung TikTok niya. Anong pangalan ng TikTok mo? Jamela Caballero. Marami po salamat.